Yes sir, good morning. Yun mga master, biyahe tayo ng ng Zambales kasama natin yung mga tropa, saka sila brother Edmar, mga master natin yan. Yun, ilang oras ng biyahe. Hindi ko dumaan dyan. Dito tayo. Ayan. Head northeast, then turn right. Yes sir, mga tayo doon. Pero doon maghintay tayo sa sa Bunuan, sa may 7-Eleven. Doon tayo mag-antay. Kasi pag ako ay natulog pa, tapos tayo. Yeah. Yun mga master, long time no see. Yan. Tapos napalam tayo kay Mrs. Happy Valentine's sa asawa ko. Hindi siya makakasama dahil mayroon siyang duty. Magkasama tayo. Lord God, ingatan mo kami sa araw na ito, saka bigyan mo kami ng lakas ng katawan para magampanan po namin ang tungkol namin ngayon sa araw na ito. Sa lahat ng kasama ko, ingatan nyo kami. Lahat ng mga nasa kalsada, na sana wala pong mangyari sa aming ruta, sa aming biyahe kayo. Okay, goods. Tara. Sa 7-Eleven papuntang Bunuan para magkapakantay tayo doon. Kasi yun nga yung sinabi ko na na kapag natulog na ako, mahirap na akong gisingin. Kaya doon, kita-kits tayo doon. Bye. Yo mga master, basta kami. Kasama natin si Idmar, tapos si Master Ruben, tapos ando silang lahat. Yung call time na alas 12 naging alas 2. Pero goods naman kasi Continue on Pangasinan Union Road for 1.5 kilometers. sir, ay sa saan siya? Doon? Dito? Si doon? Oh? Doon. Ano oras na? Ayari. Ha? Sakit lang. Ayan, lahat marami tayo ngayon. Yun, kasama natin silang lahat.
kita-kits tayo kasi madilim ngayon. Kaya hindi natin makita yung daan. Bye-bye. Ito yung ano, predator natin, no? Predator. Ano to? Naalis to? Ano? Mabilis? Natangkal, kakahabol niya sa amin. Kahabol. Ito, oh, ito. Ano, sayang yayamanin. Ang lakas. Ang lakas, no? Uy. Di madala niyan. Ang mga dala ito. Ito yung ano, maganda kasama sa rides. Oh, tali. Charger. Ay, may charger yan.
At yung martilyo mo eh. Hmm. Martilyo. No. Matibay oh. Ito yung pa ito. May ragdo pa yan pare sa loob. Naribi. Isang gano? Ito ba? Ay. Ayun. Pang yan, basta pang bonfire. Yung kasama natin siya. Baga pipiknik. Sibat. Okay na? Ha? Ay, yan ba? One, two, three, four, five, six, seven, eight. Malayo pa. Nabutan na kami ng umaga. Yun. Kita-kits tayo. Di ba mamasar, sabat na kami. Malapit naman na tayo. 2 hours na lang siya.
yung mga picture. Yung meron pa tayo isang oras. Ang oras na lang to, doon natin makakarating. Yung gusto na umuwi. Pero ano to, kaya to mga 30 minutes. Ha? Oo.
Umataw din no? Umataw din. Yung dalawa. Oo. Bar, wala. Wala pa. Gundong. Ha? Hinihintay ko sila kanina, di ko mahintay. Ang tagal nila, wala na ah. Tagal na sila kasi. Malayo Kabangin. pa sila? Ha? Malayo pa sila. Yung layo siguro nila, dito hanggang Mangaldan. Ay, San Fabian ganun. Baka nagpahinga. Di ko alam. Yes sir. Dami luwang oh. Doon pa tayo, diretso pa, diretso. Ano yan? Para saan yan, boss? Sir, may ilcotration fee po tayo, sir. Para saan yan? Direct po, sir. Para saan yan? May ticket? Sir? Para saan po? Sa munisipyo po. Ano po nakalagay sir? Ilcotration fee po is 30 pesos per head po. 30 pesos? Ito po. Dapat tayo lang, sir.
pagbalik ng sana, oh. Ha? May bahay pala, 30 pesos. Mamaya na lang eh. Ilan daw? Kanina pa yan, yung Hindi tumutunog. stand mo nga. Naalis yung ano mo, oh. Sinilo. May aling ka ba yan? Naalis yung... Ito yan. Hindi, dahan-dahan mo na lang, huwag ka magpipilino ah. So tara, dahan-dahan mo lang. Hindi naman ano yan. Mayroong saan doon, tara. Andarin ko na rin. Dahan-dahan mo lang. Naano ko na rin kanina yan, yung ginamit mo. Ay, ginamit ko. Maluwag. Ay, sakit lang. May tindahan ba doon? Kaya pwede magtanong, ano yung magandang view dyan? Ano yung magandang view? Doon kayo tanong sila. Yung silan? May mga tindahan doon? Meron. Ah, meron. May tindahan daw doon. Ha? May tindahan. Tara. Kami doon ang lalim.